Hello guys! In this video, tuturuan kita kung paano gumawa ng customized or naka-stylish na in-game name sa Mobile Legends. Maaaring pinanood mo ngayon yung video na to sa kadahilan ng gusto mo magkaroon ng malupit na in-game name or medyo naboboringan ka na sa plain name lang. So, hindi ka nagkamali sa pinuntan mo na video at ituturo ko na sa'yo kung ano yung mga site na kailangan natin para makagawa ng malupit na in-game name. Kahit sanay man lang, maging malupit tayo. Oh Lods, tama yung narinig mo. Site ang gagamitin natin at hindi mo na need mag-install ng another apps na makakatagdag pa sa storage mo. So bago tayo mag-start, huwag mo munang kalimutan i-click yung like button para naman nabit natin yung algorithm ni YouTube at masuggest pa yung video natin sa iba at matulungan na din natin sila. So guys, in this tutorial, may dalawa tayong site na gagamitin para magkaroon ka ng option kung anong site ba ang mas best gamitin para sa malupit na in-game name. Then may another bonus option tayo para mas mapangas patignan yung in-game name mo sa Mobile Legends. So tara na at simulan na natin kung paano. Actually, hindi lang sa Mobile Legends, pwede din sa mga ibang games na tumatanggap ng special character. So, yung first site na pupuntahan natin is yung lingojump.com. So, open mo lang yung browser na ginagamit mo. Yung sa akin kasi is Google Chrome. Then, search lang natin yung lingojump. Then, click fancy text generator. Tapos, type mo lang yung in-game name na gusto mo para pumili ng font style na babagay sa IGN na desire mo. Ipula kang napili sa mga font style sa lingojump, then ito naman yung pangalawang site na siguradong magugustuhan mo. Search lang natin yung freefirename.com. Then click OK or click Free Fire Stylish Name. Then ito yung mga font style and design na meron sa site na to. Oh my God! Wow! Pili ka na lang dyan ipa nung gusto mo. Pwede mo din yan i-customize depende sa style na desire mo. Explore mo lang yung site na to at matami kang style na magagawa para sa in-game name mo na tiyak na magugustuhan mo. Meron din siyang mga unique symbols and font to satisfy you for in-game name that you desired. Then, para naman sa bonus option natin, yan yung minimize character. Parang ganito siya, Lods. Yung maliit na letters na nasa left side. So, para makapunta sa site na yon, search lang natin yung smalltext.io. So, eto na siya, Lods. Tayong gagawin mo lang dyan is itatype mo lang yung small letters na gusto mo. Tapos, hold click mo lang, then copy. By the way, may nagawa na ako dito sa sticky note. Dagdag na lang natin yung small letters na ginawa natin. So, balikan to yung magiging itsura ng IGN na gusto ko. Depende sa'yo ipanong style ang gagawin mo para sa in-game name na desired mo. Copy lang natin yan at i-open ang Mobile Legends app para magpalit ng in-game name. So, click lang natin yung existing na IGN para makapag-change name. Then, paste lang natin dyan yung in-game name na kinapin natin kanina. So, eto na siya, Lods. Then, if may ma-encounter ka din na error na ganito, tanging gagawin mo lang is i-adjust yung mga letters sa IGN mo. Like yung ginawa ko. Maybe nag-exit ka na sa more than 20 character, kaya ganon. I hope nakatulong sa'yo yung tutorial na to. If nagustuhan mo yung video na to, please huwag mo namang kalimutan i-like yung video natin para makasabay din yung channel natin sa algorithm ni YouTube. At ganahan pa tayong gumawa ng mga tutorial gaya nito. Then, if hindi ka pa nakakapag-subscribe, subscribe ka na din, Lods, para lagi ka ding updated pag may bago tayong mga uploads. By the way, sa mga hindi pa nakakaalam kung paano mag-hide ng history sa Mobile Legends, may tutorial din tayo dyan, Lods. Click mo lang yung video na to para malaman mo ipaano. Thanks for watching, guys! See you on my next video!
and peace out.